monitor sa West Philippine Sea ang nasa 55 sasakyang pandagat ng China ayon sa Philippine Navy spokesperson for the West Philippine Sea partikular na sa baho de Masinloc ayungin shoal Pag-asa Island Panata Island at Lawak Island may iba sa mga sasakyang pandagat na ito ay stationary may iba namang naglalayag o nagpapatrolya sa wala namang nakitang uh, agresibong aksyon sa mga Chinese vessel na ito Our own monitoring gave us, yes, a total of 55 various Chinese vessels monitored in Bajo de Masinloc, Ayungin Shoal, Pag-asa, Panata, and Lawak. This is composed of uh, PLA Navy, the Coast Guard, and the Maritime Militia. <laughs> Nagpapatawa talaga itong Marcos administration na ito. ano? What do you expect? ICC mo na naman ito kay Duterte na ano yung gentleman's agreement, ano yung secret agreement. Isisi mo yung mga pagdami ng mga Chinese uh, ships diyan sa uh, South China Sea. No? South China Sea kasi wala namang sama pa yung West Philippine Sea. Philippine Sea meron doon sa may uh, east side. You know? So, eto, sabi na mataan 55 Chinese ship dito sa uh, uh, along ayungin panatag or whatever ek ek jan ano um, dito kasi hindi mo masisisi yung uh, Chinese uh, Coast Guard or PLA o kahit sino man dyan na pupunta dyan dahil nagkaroon na ng escalation because of the bold move nitong si Marcos ano, siding uh, solely dyan sa US. Noong pang ano, uh, last year, nung mga una, after nung meet up ni uh, Xi Jinping at saka si Marcos, okay naman eh. Kasi uh, in talks yung uh, joint exploration dyan sa along sa South China Sea na yan, yung parte dyan. Pero ang ipinagtataka ko nung nanawagan itong si Biden na Welcome, Narawi, Tung si Marcos, a at... delegation to represent Biden during Marcos Jr.'s inauguration. Press Secretary Trixie Cruz Angeles said President Marcos has yet to acknowledge the open invitation. Ma'am, how about for the invitation of uh, U.S. President Biden? Let's wait for Malacanang to formally acknowledge it, and then they will probably make the announcement with regards to whether or not it's going to happen. But let's wait. Biden, na. welcome na raw itong si Marcos at hindi raw siya aaristohin pag siya pumunta ng Amerika. So nakakita ng butas itong si Marcos. Nung pumunta na siya dyan sa Amerika at nung bumalik na ng Pilipinas, intox naman yung EDCA. A uh, request, there have been many requests and proposals from the Americans, especially under EDCA uh so we, all of that is under study now to see uh, what uh, what is really feasible and what will be the most useful for the defense of philippine territory so kasama po ito sa napag-usapan ninyo ni uh, vp harris ni ni vp harris yes, yes. so doon nag-umpisa yung escalation doon na nag-umpisa yung laser yung water cannon doon na nag-umpisa syempre sino ba naman kahit nga 'di ba sa simpleng kapitbahay natin kapag Uh, halimbawa, nagkausap-usap na kayo ng kapitbahay mo, medyo tropa-tropa na rin kayo ng kapitbahay mo, may pinag-usapan kayong business na uumpisahan, tapos biglang doon ka doon sa, ano, sa malayo na alam mo naman na medyo, medyo hindi maganda yung relasyon nung kapit uh, kapitbahay mo doon sa pinagkatropahan mo doon sa malayo. So, sinong maasar, di ba? Ganun din dyan sa nangyayari dyan. kaya 'wag mong isisi kay Duterte na anong anong pinag-usapan nila. Ano yung uh, agreement nila noon? Tila bakit bakit dumadami na itong mga shift na 'to? Bakit ganito ang ginagawa ng mga Chinese sa atin? Ang tignan mo ang sarili mo. 'Di ba? Sisihin mo ang sarili mo dahil dito nga hindi mo natupad yung sinabi mo na uh, friends to all, enemy to no one. Hindi The Philippines shall continue to be a friend to all, an enemy to none. The Philippines has always been open and welcoming to all our foreign friends and visitors. Hindi mo natupad yun. Sinabi mo nga, hindi tayo pwedeng sumayad sa uh, island sa kanila. Dapat friends natin ang both sides. Kasi itong dalawang nag-uumpugan na ito, pag bumahing lang sila, wala. Pulbo na tayo. Di ba sinabi mo yun? diplomacy that's I, I, I think that we must engage we just there is no other way Anong ibang mga solusyon? Sasabihin natin, um, yung United States pumasok uli kayo dito sa Pilipinas, kayo mag-defend sa atin. E, hindi na pwede 'yun. Hindi na kasi uh, kung pero malaki ang interes nila sa South China Sea. Malaki chi talaga ang interes nila yeah. sa South China Sea. It's about over 5 trillion dollars yes. that pass through. But we have to get past the old thinking ng Cold War na meron tinatawag na spheres of influence. Yeah. Bawat bansa, namimili sa US kami, sa Soviet Union kami. Hindi na ganun ngayon. Ang iisipin lang natin, ano'y mabuti para sa Pilipinas? We continue to engage. Of course, we have a very strong, uh, traditional, institutional um, uh, relationship, uh, special relationship with the United States. Did must, you say you would invite the United States to get involved and help us? No. No. That is The, the, the problem is between China and us. If so the, the United States should be out? If the Americans come in, it's bound to fail because the you're putting the two protagonists together uh, and we you know we, we must understand uh, dalawang superpower na sa gitna tayo litlit lit natin ang biro oh. ko nga bumahing lang na sa bayan, mawawala na tayo sa mundo eh oh, tapos ngayon anong ginawa mo kaya itong classing uh, administrasyon na ito kita mo ah uh, from the media to to the navy okay down to itong pangulo na ito pare-pare sila ng kanilang naratibo na ang China, ang China, ang Duterte, ang Duterte, ganito. When in fact, hindi nila nakikita na ang, kasal, ang may kasalanan naman talaga ito ay itong Pangulo na ito na nagkaroon ng siding. sumama sa Amerikano at kinalimutan na yung posibilidad na magkaroon tayo ng bilateral talks o kaya sundan yung pag-meeting. Biruin mo ilang beses na siyang pumunta ng Amerika. Pero sa China, once lang. So, paano mo hindi kakausapin yung kapitbahay mo tapos sasabihin mo, ay dumami na yung Chinese ships, ganito ganyan. Kayong mga Navy kayo, hanggang dyan na lang ba kayo? Hanggang balita na lang, ah dumami yung Chinese ships. So anong ginagawa nung, uh, ano, yung tropa ninyong kano? Anong ginagawa? Eh, eh kailan ni invoke 'yung uh, Mutual Defense Treaty na 'yan, 'di ba? So 'yun 'yung malaking tanong. Yung nga sa Iran, 'di ba? Binomba ng Iran ang uh, Israel. Anong sabi nung ano, nung nagsusumbong 'yung Israel, anong sabi nung uh, US, hindi kami sasali dyan. sa Israel. Ito na ang uh, balak ng Estados Unidos at ng uh, G7 sa nangyaring uh, pag-atake ng Iran sa Israel? iginiit ng Administrasyong Biden ang non-military response sa nakaraang drone at missile attacks ng Iran. Sa pagigipag usap ni President Biden kay Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu noong Sabado, hindi sasali ang Estados Unidos sa operasyong Opensiba laban sa Iran. Eh ano na yun na? Arm attack na yun. Binomba na. Oh, do doon palang maging example na yun sa atin na kahit tayo ay bombahin ng balat, hindi ng water cannon ng China, hindi papasok sa atin yung mga kano. They would not sacrifice their soldiers, their uh, uh, country's uh, economy or wealth. Hindi po. Yan po ang dapat maintindihan ninyo. Diba? Parang ang tatapang naman natin na to the point na hindi naman tayo handa sa gera, kulang tayo sa kagamitan, bulok-bulok na resupply mission boat yung, uh, ano yung uh, navy ship natin wala hindi kung talaga kayo matapang kayo di ba kasi hindi tayo water cannon to water cannon nasaan yung mga kano nung panahon na wino motor kano nasaan yung mga kano nasabi nyo dumadami yung uh, uh, chinese ships diyan o di di ba nagkaroon ng ano ng uh, maritime cooperation na nagpatrol yung apat na bansa diyan kasama yung Pilipinas o bakit hindi niyo dalhin ngayon ang mga patrol ships ng US na 'yan. Para tingnan natin. 'Di ba, matapang pala tayo eh. Tapos ngayon isisi niyo sa former administration. 'Di ba? Ang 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 dudugas talaga ng uh, gobyernong ito na gusto pang maghanap ng ano, sisihin. So, 'wag niyong sisihin ang uh, dating gobyerno. Tignan ninyo yung sarili ninyo, ano yung mga posibilidad na solusyon. Huwag yung pabiktim effect kayo na, ah, ito kasi ano, marami nang umaaligid ng mga barko ng ships dito sa ano natin. Ah, you we know, water cannon tayo, ganito ganyan, yung resupply mission natin, ganito ganyan. Hanggang ganun na lang ba tayo? Wala naman kayong ginagawa ah uh, panay report, balita kayo, dumami, may ganitong ganyan, binomba, ng ganito. Pero wala naman kayong ginagawa. Anong ginagawa ko? Matapang kayo, di ba? O di atakihin ninyo na. Sampulan natin. Yun lang yun. Yeah. We just flipped Philippines na. So Philippines is going with the US against yeah. China. Philippines. Because remember, during, during Duterte, yeah. <laughs> Duterte moved towards China. Yeah. Marcos Bombong, yeah, that's his nickname. After his visit to the US, now he's been flipped. And I bet yeah. you this during the visit, some arrangement has been made. Oh, sure. And you know what it's about? Hmm. His family assets. Because oh, they were frozen. Yeah. In the US. So he just flipped. Yeah. I just did a video on it. On, on, on well, Bonbon. and honestly, how can you trust anybody whose assets are frozen in the United mm -hmm. States who's a leader? Like, how can you trust that? That's true.